pisa ang eksena habang dalidaling bumalik si Mirror sa hotel, galit na galit sa mga bampira na posibleng sinasamantala ang kanyang pagkawala, at determinado siyang pigilan silang makuha si Suhiyok. Pagdating niya, tinawag niya si Suhiyok, ngunit nakita niya itong kalmadong nakatayo kasama si Nakoko, at ang babaeng umatake sa kanila, na si Lucia, at agad na patahimik si Mirror dahil napansin ang pagdurugo ng ilong nito at siya ay naguluhan. Kinalaunan, habang nag-uusap si na Mirror at Suhiyok tungkol sa nangyari, Palihim na nakikinig si Lucia sa labas ng pinto, gulat pa rin at iniisip ang katotohanang talagang magkasama sa isang tirahan sina Mirror at Suhiok. Ipinahayag ni Mirror ang ginhawa na nakaligtas sila sa malaking panganib, na kung napunta si Suhyok sa mga kamay ni Ana, malalasana ang naging resulta. Binanggit ni Suhyok na natukoy ng mga bampira ang oras ng kanyang pagkawala, at sinamantala ito, na nagpapakita ng lakas ng kanilang impormasyon na pinagkukuhanan at nagpapahiwatig na hindi naligtas ang hotel. Sumang-ayon si Mirror at binigyang diin ang pangangailangan na lumipat ng lokasyon at manatiling magkasama sa lahat ng oras para sa kaligtasan. At biglang natahimik na pinagmasdan ni Mirror si Suhyeok at biglang umisi. Binanggit niya ang malaking pag-unlad nito na dating halos mamatay sa pakikipaglaban sa isang vampira, ngunit ngayon ay hinarap ang tatlo at nabuhay. Ang kanyang pagsasanay ay nagpalakas at nagpabilis sa kanya ng higit pa sa karaniwang tao, at dahil sa patuloy niyang pagsipsip ng dugo. Hinikayat niya ito, sinasabing kung patuloy siyang lalakas, magkakaroon siya ng kakayahang patayin si Ana balang araw. Tahimik lamang si Suhyok at biglang sinabihan si Meror na huwag pabayaang iwan ang kanyang pwesto muli na ikinagulat ni Meror sa sinabi nito at ikinataranta niya sandali. At galit na sumigaw si Meror, tinatanong kung tatanggi ba si Suhyok kung tatawagin siya ng mga nakatataas. Subalit biglang binago ni Suhyok ang usapan at sinabing mayroon siyang mahalagang impormasyon. Nagbuntong hininga si Meror at tinanong kung ano yon at ibinunyag ni Suhiok na alam niya ang paraan para maging kasingbilis at lakas ni Ana, na ikinagulat ni Meror. Ipinaliwanag ni Suhiok na bago namatay si Ayaka, ang pinuno ng ikapito squad ng Nanayama Yakuza, ibinahagi nito sa kanya na ang isang bampira ay lalong lumalakas sa patuloy na pag-inom ng dugo. Ngunit sa pag-inom ng dugo ng isa pang bampira, maaaring nakawin ang naipon nilang lakas at, sa ilalim ng ilang kondisyon, makuha ang kanilang mga abilidad. Subalit ipinahayag ni Mirror ang kanyang pag-aalala, sinasabing hindi nila lubos na mapagkakatiwalaan ang pinagmulan ng impormasyon at hindi malinaw ang mga kondisyon para makuha ang mga abilidad. Iginiit ni Suhiok na sulit itong subukan, at ibinunyag na matapos niyang inumin ang dugo ni Ayaka, pansamantala niyang napansin ang pagbagal ng mga bala at nagawa niya itong iwasan. Ipinaliwanag niya na si Ana ay may pitong bampirang nasasakupan, at ngayon ay alam na niya ang kanyang gagawin kailangan niyang inumin ang dugo ng bawat bampira sa ilalim ni Ana upang makuha ang kanilang mga abilidad. At napagtanto ni Mirror na kaya pala niya dinala si Coco para sa layuning yon. Ipinaliwanag ni Suhiok na si Coco ay isa sa mga bampira ni Ana, ngunit maaaring maging kapakipakinabang dahil sa galit niya kay Ana sa pagpatay sa kanyang kaibigan, kaya't makabubuting manatili siya sa kanilang grupo. Napabuntong hininga si Mirror, bahagyang naiinis sa paraan ni Suhiok, at ipinaalam na may paparating na Bishop's Council, isang pagpupulong ng mga obispo ng Vatican kung saan karaniwang tinatalakay ang sitwasyon, kaugnay ng mga puwersa ni Anna. Ibinunyag niyang sa pagkakataong ito, si Suhiok ang magiging paksa ng pagpupulong, dahil may ilang hindi natutuwa sa pagsali niya sa grupo ng Vampire Hunters. Gayunpaman, tiniyak niya ang kanyang suporta at inamin na dinala niya si Suhiok upang bantayan, ngunit ngayon ay nararamdaman niyang maaari na siyang magtiwala ng kaunti sa kanya. At napansin ni Mirror na tahimik lamang na nakikinig si Suhiok, kaya pinuri niya ito sa kanyang pagsisikap at inalok ng gantimpala, ibinubukas ang kanyang leg upang pakainin siya. At makikitang palihim na nakikinig, nagulat si Lucia at hindi makapaniwala sa narinig, iniisip na tila kakaibang alok ang ginagawa ni Mirror. At nang magkomento si Suhiok na ibinibigay ito ni Mirror araw-araw, lalo pang nagulat si Lucia at hindi makapaniwala na regular na pinapayagan ni Mirror si Suhiok na kumain mula sa kanya. At habang iniinom ni Suhiok ang dugo ni Mirror, binanggit ni Mirror kung gaano na siya nagbago mula noong simula. Napansin niya na dati ay hirap siyang pigilan ang kanyang kasabikan, ngunit ngayon ay kalmado na siyang ginagawa ito. Subalit sumagot si Suhyo, sinasabing ipaalam lang kaagad ni Mirror kung nahihirapan na siya. At sa labas, palihim na patuloy na nakikinig si Lucia, at nagulat sa kanilang usapan, maling iniisip na may mas malalim na nangyayari sa loob. At dahil sa mga naiisip, nagdugo na naman ang ilong ni Lucia, habang naguguluhang bulalas, kung ano ba talaga ang nangyayari, sa kanyang sister Mirror. At habang kausap pa rin si Suhyeo, binanggit ni Mirror na sinabi nito kanina na mas marami, mas mabuti, pagdating sa pag-inom ng dugo, at iminungkahi naman agad ni Mirror na isama kayanya niya si Lucia, na sinabing dapat nila tanungin muna ang opinyon nito. At palihim na nakikinig, muling nagulat si Lucia, iniisip ang isang maselang sitwasyon, kasama si Suhyeo, na naging sanhinang matinding pagdurugo ng kanyang ilong muli. At maya maya, lumabas na nga si Mirror sa silid at laking gulat niyang makita si Lucia na walang malay at nakahiga sa sahig. Umpisa ang eksena habang yakap ni Lucia si Meror at masayang nagpaalam, sinasabing magkikita sila muli sa bishop meeting, habang binigyan naman ito si Suhiop ng seryosong tingin bago sumakay sa kotse at umalis. At pagkaalis ni Lucia, napatingin si Meror kay Coco at tinawag itong problema. Subalit, nakangiting sumagot si Coco, sinabihan si Meror na huwag masyadong magmataas kahit isa siyang bishop. Humiling siya ng sariwang dugo at lugar na mapagpapahingahan, at buong tapang na inalok na tanggapin si Meror bilang kanyang tauhan. Agad kinutusan ni Suhiok si Coco sa ulo, at tinanong ni Mirror kung talagang magiging kapakipakinabang ba talaga si Coco. Ipinaliwanag ni Suhiok na kailangan niya ng dugo ng vampira, at kung ituturing nilang kaaway si Coco, maaari nilang kunin ang kanyang dugo bago siya tanggalin. Ngunit kung gagawin siyang kakampi, patuloy siyang makakakuha ng dugo nito. At sa kabila nito, ang kanyang kakayahan sa pagsubaybay at husay sa pakikipaglaban ay magiging mahalagang tulong. At agad naman masumang ayon si Mirror, ngunit nagdududa kung kaya ba talaga niyang kontrolin ang isang tulad ni Coco. At agad na sarkastikong sumigaw si Coco kay Mirror, tinutukoy ang Vatican sa pagiging marahas. Litong tinanong ni Mirror si Suhiok kung bakit mabait si Coco sa kanya, at sinagot ni Suhiok ng simpleng, hindi niya rin alam. Subalit saglit na natahimik si Suhiok at naalala kung paano siya nilamon ng galit ng mamatay ang kanyang mga kasama, kaya pinatay niya ang direktor at ang mga taong nagsakripisyo sa kanya at sa kanyang koponan. Nauunawaan niyang marahil ay may parehong galit din si Coco dahil sa pagkamatay ng kaibigan nito. At agad humarap si suhiop kay Coco at binigyan siya ng pagpipilian, sumama sa kanila upang patayin ang kanyang amo na si Ana bilang paghihiganti para sa kanyang kaibigan o mamatay bilang isang vampira. Malinaw niyang sinabi na magiging kapakipakinabang ang tulong ni Coco, ngunit hindi rin ito ganap na kinakailangan at iniwan sa kanya ang desisyon. At pagkatapos ng sandaling katahimikan, inamin ni Coco kay Suhiyo na galit siya kay Ana na palaging nagpapahirap kay Ayaka. Ipinahayag din niya ang galit sa Vatican na sinisisi niya sa pananakit kay Ayaka. Gayunpaman, hindi niya mapapatawad si Ana na pumatay kay Ayaka at nangako siyang gagawin ang lahat para kay Suhiok kung papatayin nito si Ana. Mumiti si Suhiok at tumingin kay Mirror, hinihintay ang opinyon nito. At agad na pumayag si Mirror na dalhin si Nasuhiok at Coco sa Bishop Meeting ngunit binalaan si Coco na dahil nasa ilalim siya ng kanyang pangangalaga, anumang pinsala na kanyang idudulot ay agad na haharapin ang kaparusahan. At paglipas ng ilang sandali, sa loob ng showroom, galit na sumigaw si Coco kay Mirror, inakusahan siyang nilinglang siya nito, dahil sa pagpapahirap sa kanya. Samantalang nandidiri naman si Mirror sa amoy at tinanong si Coco kung gaano nakatagal mula noong huli siyang naligo. Subalit ipinilit ni Coco na mabango siya, ngunit sagot ni Mirror na sobrang sama ng pangamoy niya. At habang nagmumuni-muni, naisip ni Mirror kung bakit niya nililinis ang isang vampira gayong siya ay isang vampire hunter. Subalit na alala rin nito ang sinabi ni Suhyeok na pagmamalabis na para sa kanya ang paliguan si Coco, at dahil kailangan din niya ang dugo nito. Sinubukan ni Mirror na mag-isip ng positibo, iniisip na ang lahat ng ito ay kailangang gawin para sa mas malaking layunin. Balik sa shower at makikitang aksidente napatakan napatakan ng shampoo ang mga mata ni Coco, kaya't sumigaw siya, sinasabi ni ni Mirror ang kanyang mga mata. At tinawag si Suhyeok para iligtas siya, at makikitang tinignan niya si Suhyeok at hinimok na tulungan siya, Ngunit na natiling tahimik lang si Suhyeok, malalim na nag-isip habang naalala ang kanyang mga kasama. Naalala niya ang isang pagkakataon nang biruin siya ng isang kasamahan tungkol sa kanyang promosyon at tawagin siyang Hyung, isang nakakataas o matangdang kapatid sa Korea. Ngumiti si Suhyeok at kinorek sila, sinabing dapat ay team leader Suhyeok ang itawag nila ngayon sa kanya, subalit natawa rin habang sinasabing itigil na sa pagtawag na ganoon dahil nakakailang ito. At muling inulit ng kanyang mga kasamahan na nakangiting nagbiro sa kanya na ilibre sila bilang team leader. Tumawa si Suhyok at sinabing tinatawag lang siya ng ganoon ng mga ito kapag may gusto sila. At biglang dumating rin ang commander, pabirong sumali at sinabing sasama rin siya. At masayang nagbiro ang mga kasamahan, sinabing ililibre nga sila ni Suhyok ng beef, na ikinangiti niya habang pinagmamasdan sila. At balik sa kasalukuyan, at tahimik ng umiti si Suhyok habang pinakikinggan si Meror na nahihirap ang linisin si Coco na sobrang nanlalaban. At pagkatapos makikitang nakahiga si Mirror sa kama, labis na stress sa pakikitungo kay Coco, naiinis na si Coco ay hindi nakikinig sa kanya, ngunit madaling sumusunod kay Suheo. At habang pinagmamasdan ang pakikitungo ng dalawa, iniisip ni Mirror kung kaya ba nanalaban si Coco sa kanya, ay dahil sinaktan niya rin noon ang kaibigan nitong si Ayaka. Naalala niya ang sinabi ni Coco na hindi niya mapapatawad ang pumatay kay Ayaka, at ang pangako niyang dagawin ang lahat kung mapapatay si Ana. Napagtanto ni Mirror na si Coco, na nawalan ng mahalagang tao at ngayon ay nag-isa sa teritoryo ng kalaban, ay natural na maging sensitibo. Napabuntong hininga si Mirror at nagpa siyang maging mas maunawain. Subalit, biglang napansin ni Mirror ang isang pagmuya at nakita si Coco na kinakagat ang kamay nito dahil sa gutom. Mumiti si Mirror habang kinukuha ang kanyang espada. Samantala, habang si Suhyok ay unti-unti nang nakakatulog, nakarinig siya muli ng inay, subalit napabuntong hinina lang muli ito at nagpasalamat kay Mirror sa kanyang pagsisikap alagaan si Coco. Subalit pagkalipas ng ilang sandali, habang nakatulog na si Suhyok, kikita si Coco sa harap niya, tumutulo ang laway mula sa bibig at sabik na sinabi akin ka na ngayon. At dito na po natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po, mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata, hanggang sa muli.